Check. Sip it verse. Kain ka nila ng pababa hanggang mahulog ka sa kanilang dura. Umahon ka papalayo, sabihin nila abot. Hayaan mo sila bangagan nila sa'yo. Huwag makinig sa mga sinasabi ng iba. Pakinggan mo sarili mo kasi hindi ikaw sila. Hayaan mong ikay yurakan at kanilang tapakan. Pag napatunayan mo na sa kanila, saka mo na balikan. Sa mundong mapanghusga na puno ng panlalait, buhay natin ay tapos na. Kung hindi dahil sa langit, maraming katanungan na di mo alam sagot sa bakit. Minsan gusto mo na sumuko dahil puno na ng pasakit. Pero kahit ganun, pinilit mo pa rin lumaban. Yung iba nagapera lang, bigla nang yumabang. Kung di ka marunong magtiis, hindi ka yayaman. Kung di ka susubok, paano mo malalaman? Lahat tayo ay may kanya-kanya pinaghirapan. Kung di ka nila gusto, huwag mo lang ipagpilitan. Mas nakikita nila yung mali kaysa sa marami mo tama. Tandaan palagi na masakit pa rin magbiro ang tadhana.